Shala, shout out mga Lodi. So ganda ng weather mga Lodi. So ayan yung mga player mga Lodi, oh. Mga player na yan, ayan, mga players. So, ayan mga Lodi. So yun yung court namin. So ngayon mga Lodi, ang ganda maglaro. Ganda. Humid konti, tapos hindi masyadong mainit. Tamang-tama lang mga Lodi. So tara mga Lodi, samahan nyo ako. Inuod tayo ng laro. Ay, open no. Kilala ko yan. Bengga mo na dyan. Dali sila ng dos. Thank you. Tapos na rin ang laro. Talo.